Thank you so much, Nak. Nabigla naman ako. Surprise, hindi ko alam na may dadating na surprise pala sa akin. Thank you. Oh, naman sa! Thank you. Oh, naman sa! Ayan! Mother! Thank you for teaching me Ayan! how to Ito po! love. Pinapabigay po! Ayan, Happy Mother's Day daw. Sabi po What ng I've been inyo. dreaming of. At syempre, meron din kayo balloon! Meron din kayo okay. Ano pa kayo, sir? Tulungan natin si Madam. My emotions. At syempre, meron din kayo fruit basket! Kasi kayo hindi po tayo napag-atan. Kaya yaw? Is more than I'd Kasi ever kayo sa tayo, eh. known. Okay ka lang? And a lot of what I hope for. Hawak mo na kuya, ha? Picturean ko muna si Mother. Usap kayo po. Yan, smile. No mountain, no valley, no time, no space, Ano siya? Smile. no heartache, Okay. no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. No heartbreak, no fall from Siya po si Sir. can stop me Ano from name niyo po? believing that Anong name mo kuya? Kayo si Sir Joey Tirado. Okay, kiss! Kiss naman dyan! Ayan! Oh, masaya ba, Mother? Masayahin ka! Thank you, Nak. Ayan. Okay, Mother, meron pong inihandang letter ang inyong anak na si Ma'am Vanessa. Mama, Happy Mother's Day po. Sigurado, nagulat po kayo sa surprise namin. It's my simple way of saying thank you and I miss you po. Thank you po sa lahat ng mga itinuro at pangaral nyo sa akin. Ma, mag-iingat po kayo dyan. Malayo man po ako sa maramdaman nyo ko ang mahigpit na yakap ko sa inyo. Mag-pray lang po tayo palagi. Lift everything to our Almighty God and Savior. I love you po. Love, Vanessa. Ayan. Yan po ang message po ni Ma'am Vanessa po sa inyo. At syempre po, ano po ang inyong masasabi po kay Ma'am Vanessa na ihatid niya po ang sorpresa ngayong Mother's Day. Ayan po.
Thank you so much, Nak. Nabigla naman ako. Surprise, hindi ko alam na ano, may dadating na surprise pala sa akin. Salamat, salamat Edward. Thank you sa inyong dalawa. Mahal na mahal ko kayo. Mag-iingat din kayo palagi dyan. Love you mga anak. Yan. At syempre, Thank you sa ano, asan po si Sir? Halip po kayo Surprise na dito, to. Sir. Bigyan po natin ng message si ate. Ayan. Ayan po yan. Ayan po si Sir. Ano po message niyo kay Ma'am? Ngayong Mother's Day? Thank you. Ayan. Sobrang na-surpresa kami. Kay Ma'am Vanessa po. Thank you, Ayan. anak. Thank you, Edward. Thank you. Ayan. Agad kaming dalawa kasi Busy sa pagluluto. nagugas ng pinggan, nagluluto. Kaya ang bango ng niluluto dito, oh. Laing. Naguguto, oh. Kaya pala eh. Kaya pala. So, okay, Ma'am. Bago niyo po i-blow, mag-wish po muna. Okay, blow! Ayan, Happy Mother's Day po! Ang ganda! Dinala ko ang snow dito sa Linok, Pangasinan. Ayan, at syempre tayo po tayo, Mother. Ayan. Okay, magpapakilala na po ako, okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Parties, thank you, Ma'am Vanessa, all the way from Germany. Salamat sa pag-trust po talaga at ayan po, naihatid natin ang sorpresa po para sa inyong mama ngayong Mother's Day. Ayan, siya po ay napaluha. Hindi niya na-expect sila ni Sir. Ayan, so Thank you. thank you daw. Ingat kayo dyan, Ma'am Vanessa! Bye! Hi Ma! Happy Mother's Day! Sana nagustuhan niyo po yung surprise namin. Ingat po kayo dyan palagi. At hope to see you soon. Love you!
inay ang aking gabay sa landas ng buhay.